Ayan, good day sa mga idol natin dyan. At today, mag-i-install tayo nitong gold inner tube. Yan siya. Pang Sonic siya mga idol. Yan. So yan, buksan muna natin. Yan siya. Ang price nito is 2,500 kasama na tong gold nut niya. Yan. So yan mga idol, start na tayo. Alisin na natin yung gulong sa harapan. Ayan, shoutout muna tayo. NJ Estrada, Chris Alex Buama, Ace Espino, Replay PH, Kim Andrew Magbanwa, Adrian De La Cruz, Simon Patrick, JC Ramones. Yan, shoutout sa inyo mga idol. Yan, alisin na natin yung outer tube nya gamit itong Allen na 6mm, yung pangalis natin dun sa ilalim. Kaya 6mm yung akin mga idol kasi hindi na stock yan, pang XRM na yung gamit kong outer tube. Pag stock pa yung sa inyo, ang size ng Allen nyo is ito 8mm. Yan, 8mm na Allen. So yan mga idol, start na tayo. Ayan, ilagay nyo muna yung axle natin para pang pigil dun sa baso natin para hindi siya umikot pag alisin natin yung bolts na sa ilalim. Yan mga idol, luwagan na natin yung bolts dun sa butterfly at sa tipos natin. At saka yung bolt dun sa may handlebar natin. Tsaka hugutin na natin yung tube nya.
Yan, ang gamit kong spring is yung sa stock, ano pa rin natin, stock. At ito rin yung spacer nya. Ang kinuha ko lang, ang pinalitan ko lang dong sa akin is yung ano nya, outer tube at yung damping rod ng XRM. Yun lang ang ginamit ko. Ito, saka yung tube, yung baso-baso nya, ang kinuha ko lang. Pero yung spring at yung spacer, stock pa rin yan. Yan. Kung ano naman kayo, naka-stock ganito kayo, naka-stock inner tube kayo ng pang rider, pag maglalagay kayo na itong gold, ito siya mga idol, pag maglalagay kayo nyan, hindi papasok yung damping rod na stock. Ito yung stock, mataba yung diameter nya. Yan, hindi papasok dito sa may dulo. Ang kasya dito mga idol is yung pang XRM at yung pang Rider FI. Kasi itong pang Rider carb malaki siya. 8mm tong ano nya. Itong pang XRM 6mm lang yung ano nya. Kaya pasok siya dito. Kasi ito pang Sonic. Kaya yung gagawin nyo na ng mga idol, babasagin nyo yung nandito sa may loob, may washer dyan. Babasagin nyo lang yan, pupukpukin nyo lang. Para pumasok tong stock dumping rod ng pang carb. Yan. Pero ang nagiging issue nila dito mga idol is, pag naipasok nyo na to, parang ganyan lang ata yung lalabas dyan. Malit lang. Kaya yung play ng shock natin is malit lang, lumalagotok. Kaya yun yung nagiging issue ng iba. Kaya kung nagpapalit sila ng gold inner tube. Kaya ang solusyon dyan mga idol is palit kayo ng pang XRM na dumping rod kasi mahaba yon. Yan siya. Yung akin, okay na kasi nagpalit na ako ng dumping rod na pang XRM. Kasi nagpalit na rin ako nung ano nya, outer tube na baso. Ayan, pasok na to dito. Yun. Oh. Diba? Itong pang carb naman, hindi siya papasok. Yan. Hindi siya lalabas dyan. Kaya dapat basagin nyo yung washer sa loob para siya pumasok. May washer yan dyan. So yan mga idol, kabit na natin to. Yan mga idol, i-assemble na natin siya. Una muna, dumping rod. Sunod natin yung spring, yung yan, makikita nyo yung spring, yung medyo gipit yung pagitan ng spring nya, at dito yung maluwag, sa taas yung maluwag, yung gipit yung pagkakano ng spring nya sa baba. Yan. Tsaka yung spacer nya. At yung bolts nya. Mamaya ko na ilalagay yung o-ring nya kasi lalagyan pa natin ng langis yan. Spring. Spacer.
tsaka yung bolts sa baba. So yan mga idol, okay, hindi umikot yung sa loob niya. Pag umikot yung mga idol, mahihirapan tayong higpitan yung bolts dito. Yung kinukontrahan nyo sa loob kapag hinihigpitan nyo o niluluwagan pero sumasama lang yung bolts, kasi ito umikot, sumasabay siya. Kaya kailangan nyo ng mahabang bakal na ipapasok dun sa dulo, sa loob. Yan. Para matukuran nyo to at hindi umikot yan. May alin siya dyan na malaki. Yung iba pumuputol sila ng ganito, alin. Pinapawild nila sa bakal na straight para maipasok. Yan. Ang size nitong sa stock dumping rod ng Rider is yan, 10mm na alin yung kakasya dito. Sa may dumping rod. So yan mga idol, yung isa naman. At huwag nyong kakalimutan yung copper washer nya para hindi magtagas. So ayan, ay kabit na natin mga idol. Balik na natin siya. Yan, ilagay nyo yung axle mga idol para yung shock natin sa harapan is maipantay nyo. Tsaka natin ngayon sikipan yung sa tipos at sa butterfly. So yan mga idol, ilagay na natin yung gulong at yung fender nya para malagyan na natin ng langis.
Ayan, lagyan na natin siya ng fork oil mga idol. Ayan, ilipat na natin tong o-ring yung nanggaling dun sa stock ano natin, inner tube, itong telescopic nut nya. Yan, kumuha ko ng bago na pang Sonic. Yan, kasi hindi sila parehas. Yung pang Sonic malit siya, kasi yung inner tube na nakuha natin is pang Sonic yun, kaya hindi pasok tong pang carb. Kaya lipat na natin yung o-ring nya. Ayan, lagyan na natin siya ng fork oil. Ito yung gagamitin ko pang engine kasi wala akong mahanap ng fork oil. Okay naman to, pwede naman. So yan, alisin muna natin tong spacer nya para hindi matapon yung oil na ilalagay natin. So yan, hindi nyo iubos ng isang ganto mga idol, magtitira lang kayo ng unti. Yan, hatiin nyo na lang, tansyahin nyo na lang siya. Nagtitira lang ako mga ganto, may natitirang unti lang. Pero kung sobra pa naman sa lambot yung sa inyo, pwede nyo pang dagdagan. Pero kaya lagyan nyo ng washer din sa magkabilaan. So yan lang siya. So yan, okay na siya mga idol, ibalik na natin. So yan, okay na yung play nya.